Hindi mo ka ba sabat?
Ano ah? Degree 160, degree 180. Pares ng ilog din. Hindi lang nasa o. O, 81, 80 sila. Sila to. Baka kapatid kayo. Wala na sa Tigubo. 180. Yan sa pwede na daw kayo. Boya, tama nga. Nabing kane. Ay, manda. Ay, man. Bakit naman ang basta? Sabi ko, alin na ka basta? Yung tabi o. Yung dara-dara. Para sa mata. Para sa tubig. Ay. Yung marka na tayo, wala. 13, 14. Ako, ah. 6 to. So, ano to? Ito.
Lagi na boy. 180. Okay, oh. Tungkol sa lahat pa ulit pa. Isang kilo.
daw ba sila yan? Wala mo ka. Later! Ha? Later! Okay. Oo. Hindi ka ba nga? Pwede daw ba yung gusto ko na sa akin? Nanaayos! Baka bayadan ni mga nakulo na bayadan ni. Meron na nga. Ayaw ko yung lagi na ano na mga Buliwo. Pero nga ayaw. Lumanang nga ito bakal. Ay, naman pa. Badagit na ako ni ma. Baka baka pinaso mo, ito lang. Ano nga ito? Wala yung simen ko ito. Meron mo pa.